Hello guys, naka full battery na naman tayo at may extrang trabaho ngayon, kaya today is April 28, Sunday here in Belgium. So babiyahin na naman tayo papuntang UK kasi kailangan ng tao daw dyan. At yun nga, may trabaho tayo kaya biglaan ng tawag ng opisina. So nakakatamad saka nakakalungkot kasi nga malapit na din akong pauwi ng Pinas. So, next. Hello guys, naka full battery na naman tayo at may extrang trabaho ngayon, kaya today is April 28, Sunday here in Belgium. So babiyahin na naman tayo papuntang UK kasi kailangan ng tao daw dyan. At yun nga, may trabaho tayo kaya biglaan ng tawag ng opisina. So nakakatamad saka nakakalungkot kasi nga malapit na din akong pauwi ng Pinas. So ni-expect ko na hindi na sana ako magtrabaho pero biglang may tawag. So abangan nyo na lang yung mga kaganapan guys, kabayan, ano pa mangyayari nitong araw na to. Hello guys, nandito na ako ngayon sa Antwerp Central Station. So napapansin ko lang ngayon yung lumalabas sa recommendation video ko yung about sa KAPA, nagiging mainit ang issue. So based sa akin pagre-research is ito ay isang sinasabi nila na magdo-donate ka daw at magkakaroon ka nga ng love gifts o sinasabi nilang blessing. So ewan ko lang kung kuan kasi nabanggit na nga ni Sarah, Ben Tulfo sa bitak na yun nga na tungkol sa KAPA na hanggat maaari iwasan ang pag-invest kasi nga sinabi na nagaling sa SEC na Security and Exchange Commission na huwag nga may issue nga nagapin sa pagkukulik or hindi nga tungkol sa investment na hindi naman kasi sinasabi ng KAPA investment is donation. So magaling kaya nagkaroon ngayon ng issue na ganun nga na may 30% monthly na. So pinakamababa nilang donation na tinatanggap is 5,000 and ranges to 1,000,000 pesos. So maximum 1,000,000 pesos. So pwede mo siyang kunin yung pinaka-laptops mo every month. Pwede mo din pabayaan lang, magiging co-founding. So based sa sabi ng orientation na napanood ko is kung halimbawa gusto mo lang mag-pull out, mag-donate ka ng 4 months para makuha mo ng buo yung binigay mong donation at makukuha mo na din yung capital. So nagiging mainit na yung issue nitong KAPA na to. So pero ang opinion ko lang is syempre nakikipaglaban yung KAPA at may pinapakita pa silang attorney nila na kung talagang may problema nga is harapin nila sa korte. Kung talagang talagang madaming nagdidepende or dumidepensa ng mga miyembro ng KAPA na sila nga is hindi scam. Pero magiging straightforward po ako tungkol dyan kasi hindi po ako in the first place po hindi po ako member ng KAPA pero kaya lang sabihin na natin na dahil magkalat ngayon sa video or recommended nila sa video na nakikita ko is nagtry akong nag-research tungkol sa KAPA. So parang sinasabi natin na sinasabi sa aking isipan o na lantaran na nakitang-kita na ng gobyerno na talagang mali nga talaga ang ginagawa ng KAPA. Why not na talagang makipagbattle sila sa korte or para makita kung yung legalities nga talaga ng KAPA. So hindi natin masisisi nga naman si Sarah Ben Tulfo kasi nga siyempre kilala naman natin na talagang si Ben Tulfo is talagang tumutulong siya sa mga naapi. Nagbibigay lang naman siya ng babala. Pero may concern siya. Kaya siguro hindi ko masisisi na yun na binababalan yung mga member na hanggang pangaroon iwasan mo. At in my second opinion naman, hindi natin masisisingan yung mga member ng KAPA kung talagang nire-repeat siya nila yung KAPA kasi nga nakikita nila kasi yung pagbabago ng buhay. So, yun lang po ang opinion ko regarding sa KAPA. At sana mabigyan nyo din ako ng idea. At siyempre, isa din akong OFW dito sa Europe na nagtatrabaho. So kung why not kung ang KAPA nga kasagutan sa buhay ng lahat ng magagawang Pilipino sa iba't ibang lahat. So why not to take a risk na imbes ako ng KAPA. So sana maliwanagan nga natin ito sa matutunan. Sana magigyan yun. Magigyan yun ang ating liwanag. Ginapat ko sa KAPA. So again po, hindi pa ako bashers or hindi pa ako member ng KAPA. Pero bilang isang mamamayan or concerned din sa mga tao na nag-invest sa KAPA is kailangan ko din malaman kung ano nga po ba talaga yung nangyayari sa KAPA o kusik sa legit o mas po kayo mag-aali ka kasi kailangan kumbaga ako naghanap din ako ng mga investment na talagang why not kung mababago ang buhay natin it's time to go home naman sa Pilipinas. So hanggang sa muli mga kabayan at kasi pupunta na ako sa trabaho ko and I hope na mabigyan niyo ako ng kasagutan tungkol sa KAPA. God bless and mabuhay kayo.